Welcome to my channel. Enjoy watching. Dahil kayo po ay wala kang kalawang kaalaman sa mga bagay, kailangan natin ang takalan upang may kasilungan pagkakay pagkakal ng ating magulang. Bakit po ito, ang kalapatan po ito ang nalakas, payaman at nabilis na lugar. Pagamat ilan sa ating ay nagtirahan sa hindi masyadong kayapa at nahimik na lugar. Sa nalalalaman po ang kalooban. Sa pangayag naman po, Saan? May ice cream dyan. pangalan naman po magkaroon ng sapat na pagkain. Magsong at aktibong pangangatawan. Alam ko po karamihan sa inyo, hindi po kayo pinapabayaan ng inyong magulang. Lagi po tayo pinapakain ng masusustansyang pagkain at iniingatan ang pagdating sa mga kandidat. Bila ka na. Kaya po sila nagsusukat na magtrabaho upang mabigyan kayo ng sapat na pagkain. Huwag po kayong mag-iig sa ulam. Okay po ba? Ang malusog ng pangangatawan ay ang sikreto nito, ang pagkain ng masusustansya at pag-eehersisyo. Pangima, mabigyan ng sapat na edukasyon. Yan po ang rason kung bakit kayo nag-aaral. Upang matuto sa mga bagay dito sa ating mundo. Huwag niyo po sanang isipin na kaya mga pinapaaral upang magkaroon ng trabaho at kayo naman ang magastos o mag-alaga sa inyong mga magulang. Hindi mo ganoon yun, mga bata. Kayo mo ay pinag-aaral ng inyong magulang upang matulong. Pakilala ng mga tao o kaibigan. Makapagkapit
So, ang unang karapatan ng mga bata ay manisilang at magkaroon ng pangalan at pagkakas. So, ang opportunity is not only the children, but also the mga teachers and mga magulang. Ayan. So, ito po hindi ang mga nanay na. Pagka-raise po naman, ayan. So, kita po bilang isang magulang, karapatan po kasatuyang mga aming matauhan ng birth certificate. Tama po ba? Tama po ba? Okay. So, bilang magulang, dapat lang po natauhan ng birth certificate o mabigyan ng nasyonalidad ang ating mga anak. So, pangalawa po ay magkaroon ng tamanan at pamilyang magkakaroga sa mga bata. So, as we all know, may mga bata po na nahihilig ng nasa lansangan. May mga isdaran and may isda na nakatagal ng kulungan daw. Ang iba po sila nasa pilit ng IAN na nangalan ng nakani. So, yaw po kita dito para maguganda na ang mga kabataan ay dapat lamang na mabigyan ng aruga sapat na hirapan. So, pangatlo po, manirapan sa payapa at tahimik na lugar. So, ayan. So, ang mga children sa po is start from 1-year-old and to 6 or 7 years old is mayo pa po silang marayray na pag-isip kung ano po sa mga dapat kitang ipuon. And dapat po bilang kitang mga magulang is tawad ng seguridad ang saguyang mga api. So, ang pang-apat po ay magkaroon ng sapat na pagkain, malusog at maktibong katawan. So, sabi ngayon po kaya ng kabataan ang pag-asa ng bayan. So, dapat lamang po na matawan sa pagkakaan, malusog at aktibong katawan. Right? Kasi nga ang aktibong bata ay siyang maaasahan natin sa susunod na henerasyon. Ayan. So, pag-lima is mabigyan ng edukasyon. Ayan. So, sabi ko kayo po sa bago, sa tuyang ang mga kabataan ang pag-asa ng bayan. So, kapag po sa tuyang mga nakikinig sa pag-edukasyon, mga kalawag po sila ay magkakaroon po sila ng trabaho sa mga susunod na trabaho sa ginagawa. So, doon po, ang sa tuyang mga nakikinig na pinipapasok na sila, sa tuyang likuran upang magkaroon ng magandang kinabukasan ng ating bansa. So, pang-anim ay papamulan ng ating kakayahan. So, ako bukod doon, ang aking ako, hindi ko po alam kung ano po si talento ko, hindi ko alam sa mga kakayahan ko. Pero, sa tulong sa tapang po na sa buhay ng mga magulang, nag-learn ko ako, and also po na sa buhay ng mga teachers. So, si mga teachers ko is sila ang pagdumat ng mga magulang. So, dito po is papaulan ang kailangan ng ating kabataan. Kaalaman po nila ang sanilang kakayahan. Example, asaro po nila ang itong aking is doon siya nakaupang buhay. Pero sa karapang magulang and ang teachers is nag-over siya and nakaliwan siya mag-training. Magkakasin, ay si Ate po na pwede sa so, kapag po, pagkakyan ng pagkakataon mo na magkaroon ng kapagulang. So, hindi sa ating karapatan na pagkakyan ng mga kupunin na daralaga, and so, may karapatan po sa pagkakawan para ma-enjoy po nila ang sa isang kaakihan. Kasi, kunyan po, bilang isang medical student is alam ko po sa sarili ko na busy marami, nagulat ko po and naisip ko po na
yan, mga physical activities and recreation activities like basketball and other activities or games na this is ours. Yeah. So, pagwalo ay makapigyan ng potensyon dapat sa mga abuso ng pagkakasan. So, sa panahon ko po yan, marami ng mga kaso ng mga kabataan ang abuso. Hindi na bibigyan ng potensyon. So, sana po, sa mga magulang and teachers ay matawag lang ang potential ng sa tulang mga tao para hindi na maranasan ang mga abuso na naranasan ng ibang mga kapila sa tulang sa ating mundo. So, pang siya, may pagtanggol at matulungan ng pamamalaan. So, iba po kitang mga department or mga organization like DSWD, DYLA, iba po dito sa Sandra na ito. Iba po mga organization na natabang po kasaluyan pamamalaan. So, pagsangko po, pangulit, makapagpahayag ng sariling pananaw. So, bilang your kabataan, may karapatan po lang mag-isabi ay sa tuyang mga sariling pananaw. Kasi, may mga kaakian na hindi natatawal ng sariling pananaw. Kontrolado na po ang mga magulang. And also, example na po kami ni child labor. So, ang child labor po is an example of ang batang maagang nagtatrabaho sa murang nila. So, ang kabataan po is karapatan nilang sa bigyan sa sariling ng pananaw para mag-propose sila at pagkakawala sila is maging responsible citizen and maaasahan sa tulang video. So, yun na po yan. So, ininahan ko po ang